Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-youthi, sa atin pong episode po ngayon pong araw po ng Thursday. Isa pong napaka-importanteng balita naman po ang ating i-feature. Sa mga baguhan po sa ating YouTube show, mga ka-youthi, yan po ang tawag ko po sa atin pong mga loyal po na mga supporters. Dito po sa Usap Usap University, tinatalakay po natin ang iba't iba po ng mga headlines, mga balita, mga current events po na nangyayari po sa loob at labas po ng bansang Pilipinas. And we always try our best to upload daily po mga ka-youth. So if kayo po ay baguhan, you might want to consider clicking subscribe there dahil po everyday po kaming merong update po para po sa inyo. Now for this episode mga ka-youth, tatalakayin po natin ang very important po na balita. Ito po ang patungkol po sa no homework policy po. Ito po isang panukalang batas po na nahihain na po sa atin pong Senado, pati na rin po sa Kongreso. At atin pong i-feature ang article po na sinulat po sa Philippine Star. Sinasabi po dito, makikita niyo po sa atin pong screen, no homework policy bill filed in Senate. So ito po ay sinulat kahapon po, August 28th. 5:21 po ng kahapon. Sinasabi dito na si Senator Grace Poe filed a Senate bill banning teachers to give homework or assignments to students on weekends. Ang Senate bill na ito ay 966 or the proposed no homework law. So all primary and secondary schools in the country shall not allow teachers to give any network or assignments to students from kinder to grade 12 on weekends. Yan po ang sinasabi ng panukalang batas na ito. Under the proposed measure, teachers may only assign homework to students on weekends provided daw na ito ay minimal and it will not require more than 4 hours to be completed. Yan ang sinasabi nila dito mga ka-youth. Sabi din ni Senator Poe na ang no homework policy daw po on weekends will be applied na sa magkaparehong public at private schools. In the Senate bill, it was pointed out that the state is mandated to safeguard the welfare of teachers and school children. So sinasabi po ni Senator Grace Poe dito sa isang pag-aaral daw po ng Organization for Economic Cooperation and Development's Program for International Student Assessment na ang additional time spent daw po sa homework has a negligible impact on the performance of students. Yun po ang sinasabi niya dito. This is after around 4 hours of homework in 1 week. Sinasabi din sa ng bill na it looked at homework hours around the world and found that there wasn't much of a connection between how much homework daw ang ginagawa ng isang estudyante ng isang particular na bansa at hindi nila nakikita yung correlation nito sa score ng mga estudyante sa mga tests. So, meron na rin pong mga magkaparehong mga proposal ang nahihain na nga po sa House of Representatives earlier this week. At kabilang na dito yung kay Representative Evelina Escudero ng Sorsogon at kay Representative Alfred Vargas ng Quezon City. Sila po ay naghain na rin po ng panukalang batas, separate measures na nagbaban pa rin po sa giving of homework to students on weekends. Sabi naman po ng sa isang statement ng DepEd, they welcome this no homework policy proposal from lawmakers. Sinasabi dito ni Secretary Leonor Briones, sabi niya na we want all formal studying, assignment, project, whatever to be done inside the school daw po. Yun ang kanyang opinion bilang Secretary ng Education. This is a very interesting news for me dahil as you may know, I have actually rendered service as a professor for around 3 years sa university. I taught politics and social sciences before sa Iligan City. At para sa akin, I'll be sharing to you my thoughts later on, but meron akong nakuha mga ka-youthin isang video clip dito. Ito po ay nanggaling sa isang interview ni Kabayan sa DZMM. So, pakinggan po natin ang video na ito. Okay. Ba ang inyong reaksyon ng DepEd dito sa House Bill 3611 ni Congresswoman Evelina Escudero na ang sinasabi ipagbabawal ng ang pagbibigay ng assignment
ng mga teachers, sa mga estudyante para daw magkaroon ng pagkakataon ng mga ito na makasama ang pamilya at makapagpahinga pag weekend. Opo, kabayan, we are yet waiting for the official copy of the proposed bill. Yung pong kopya nito ay wala pa pong dumarating sa ating kagawaran. Subalit, nagkaroon naman po ng initial na pag-uusap ang Secretary at si Congressman Evie about this. And kabayan, dapat lang natin paalam na matagal na po, 2010 pa lamang po may DepEd Memorandum Order na tayo, number 392 noong 2010, na sinasabi na hindi na po talaga dapat magbigay ng homework during weekend para sa ating mga public school elementary pupils or students. So, existing naman po yung polisiya natin sa department. Okay. At mas maganda nga ho sana na polisiya muna ito dahil pagka naging batas po ito, kabayan, may hirapan tayo na mag-adjust or magkaroon ng amendment kung sakali. Dahil marami rin yung pagbabago or mga advancement na nangyayari sa may education. mga internet na ho ngayon. Although ewan ko lang sa public school, pero sa mga private school, ang mga bata ho, internet na ang assignment nila Sa internet na kumukuha. Tama. Totoo po. At marami rin ho, hindi lamang sa private school, nagsisimula na rin po sa public school yung pagbibigay natin ng e-textbook or electronic. So baka ho, in the near future, magbago na rin po pati yung mga learning materials natin. Baka ina-upload na rin ito through internet. Yeah. Although we're making sure, kabayan, na syempre bago natin ito gawin as a national policy, kailangan ay stable din ang ating internet connection. So, wala po tayo. Pati daw po, Yusek, pati libro, bawal nang iuwi dahil napakabigat daw ng mga libro. Well, kabayan, ito ay isang proposal. Ibig sabihin ay panukala pa lamang. So, I'm sure the Congress woman will have some consultation, and sa amin po sa kagawaran, we will do our part. Maggagawa po tayo ng further study to look into the implications of this proposed bill. Tama. Dahil alam ba nyo sa panukala, ay pwede kayong mabilanggo ng 2 taon at magmumulta pa ng 50,000 pesos. Wow. Opo, kailangan din nating paalala kung ano po ba yung intention or objective ng pagbibigay natin ng homework. Tama. Ito po talaga naman isang activity or exercise na ginagawa ng mga bata, lalo na kung para mas malaman natin na absorb ba, na-apply ba ng bata yung tinuturo. At saka meron hong assignment, Yusek, na alam ko na sa mga apo ko, nakikita ko na hindi nila magagawa sa eskwela. Tama. That's a good point. Bigyan lang po natin ng paalala, maybe a reminder while they are still working on this proposed bill, na ang intention natin ay ang mga bata ay maging successful in the future. Yun naman po ang talagang objective natin kung bakit natin sila gusto pumasok sa eskwela. At ang una pong mangyayari para po magkaroon ng interest ang bata, kailangan enjoy siya. Mahal niya yung pag-aaral niya. Correct. Kaya nga po, yung pagbibigay ng assignment, meron pong extreme, meron naman pong masyadong maluwag. I think we need to strike a balance kung saan magkakaroon ng disiplina pa rin ng bata. At the same time ay magiging enjoyable din sa kanya ang pag-aaral na ito. Ang homework din po ginagawa natin, lalo na sa mga lower level. Ito nga ho, weekend yung ginawa ng Department of Education, wala ng weekend. Pero during the weekdays, kailangan magkaroon ng bonding or engagement ang mga bata with their family members at the lower level. Pero pagka mataas na po yung level, ibig sabihin, may mga assignment na community. Pero pag may assignment, nagkaka-banding-banding na rin sila dahil tinutulungan ng parents. Tama. Di ba nyo napapansin yun? Banding na ho yun. Banding na yun. Huwag lang pong ikakaliin ng parent na siya na po yung gumagawa. Hindi. Puro lang. Kasi mga bata ngayon, hindi mo na ho makausap. Puro nakatungo at nakakuha sa cellphone. Tama. That's what we have heard from Congressman Evie. I think that's the reason why she wanted this to become a law dahil sometimes masyado kong nape-pressure hindi lamang ang mga bata, pati mga magulang nagiging competitive na ho. And sometimes ito pa yung source ng tension and stress ng bata mismo. Coming from the parents. Maganda ang layo niya, pero gaya niyan, 2 araw pong walang pasok, na holiday, tapos ngayon wala na naman pasok. Anong gagawin natin yan? Anong ginagawa ng DepEd para makabawi ang mga bata sa eskwelahan? Tama. Yes, so Another meron good po point. tayong curriculum guide at alam na po dapat ng mga estudyante at mga magulang kasi ang homework po hindi naman dapat bibigay mo ngayon, kailangan mo na kinabukasan. So, isa po yun sa isang i-remind natin that the homework should be has a reasonable timeline or time bound. Okay. All right.
So yun nga po mga ka-U3 ang atin pong video po na nakuha po mula po sa DZMM na interview ni Kabayan Noli De Castro. Well, personally, my view here mga ka-U3 is very simple. Para sa akin, hindi po masama magbigay ng isang homework po sa mga bata. Kahit na weekends pa yan, I think Kabayan is making a good point. Paano kung merong long holiday? You know, like 3 days na holiday. So, ibig sabihin, we will not be giving mga homework at iba pang mga special assignment para makahabol yung mga bata. Alam natin sa ating bansa, ang dami nating mga holidays, mga emergency, mga walang pasok. So, yung mga homework para sa akin, sa perspective din ng isang teacher, naging teacher din po ako katulad po ng sinabi ko nga po, nagturo po ako sa kolehiyo ng 3 taon, almost 3 years. Para sa akin po, yung mga projects na yan yung mga tumutulong pa for additional na knowledge ng bata. So, para sa akin, hindi dapat ito sa aking opinion, hindi dapat ito malimitahan ng sa 4 hours lang. The truth is, hindi mo naman talaga ma-measure yung length ng isang homework kung kailan nila kayang gawin dahil nasa ability din yan ng estudyante. You know, for one student, pwede niyang tapusin ng isang quote-unquote 4-hour na homework into 2 hours. It depends sa diskarte na ng bata yan. So para sa akin, it is quite absurd na bigyan ng limitation on homeworks. Well, granting na hindi naman sobrang na rin yung mga binibigay na homework. Like for example, ang isang subject may 2 homework and then kung ang estudyante ay merong 8 subjects or 10 subjects, so magiging 20 yung kanyang homework, hindi naman po siguro makatarungan yon. I think siguro instead of limiting the number of hours and the number of homework talaga na igagawin nila, maybe doon na lang natin ititrain yung mga teachers natin in giving more productive and quality na mga homework. So anong ibig sabihin ko doon? Instead of giving like 2 or 3 tasks na kinakailangan nilang gawin for the weekend, maybe pwedeng isahin na lang. Yung the most effective way na para matuto yung bata, yun ang ating pwedeng pagtuunan ng pansin. Pero definitely not banning homework. Wag nating limitahan ito into just 4 hours or kung ano pa man yung pang definition ng DepEd. Dahil para sa akin, kinakailangan mga bata na mag-learn din ng time management. Diba? Katulad din sinabi ng spokesperson kanina sa video ng Department of Education, ano ba ang goal natin kung bakit tayo nagbibigay ng edukasyon sa ating mga anak? Para ma-prepare sila sa hinaharap, para sa kanilang mga career na gusto nilang maabot ng mga ambisyon. So, yung mga assignments na yan ay part ng training ng pagkakaroon ng good stress, 'di ba, sa buhay natin na bilang a career person. Yung mga good stress na yan yung mga nagbibigay sa atin ng mga burden sa ating araw-araw na buhay at kinakailangan nating i-manage yan dahil nga it's all part of work. So para sa akin, magandang training na mabigyan natin ng mga homework yung ating mga anak. Para sa akin, wag nating i-baby yung mga bata dahil sa real world, it is much more competitive. Para sa akin, kinakailangan nating i-assist pa yung mga bata katulad din ng sinabi ni Kabayan Noli De Castro kanina. Yung mga bata ngayon, wala na, puro na lang gadgets. So, kung bibigyan natin sila ng mga homework, it could also be actually a chance for the parent to have a bonding moment with the child. So, hindi ko nakikita yung merits ng pagkakaroon at gagawin talagang batas yung about sa mga homework ng ating mga estudyante. Para sa akin, sapat na yung polisiya ngayon ng DepEd. Meron silang polisiya. Yun nga, nagsasabi na it has to be reasonable sa mga teachers. Pero I don't think na dapat gawin itong batas. Pag sinasabi kasing batas, pwede nang patawan niya ng parusa. So paparusahan mo ang teacher dahil nagbigay siya ng homework during weekends. Kulong for 2 years? I think this is really absurd. So yun po aking paningin dito. The status quo po mga ka-youth should stand. Para sa akin, hindi dapat baguhin. Ang edukasyon sa Pilipinas ay kinakailangan pang i-improve at hindi po makakatulong ang pagbawas ng homework sa ating mga estudyante sa ngayong henerasyon para may prepare sila sa isang globally competitive na mundo sa kanilang hinaharap. Kaya yan pong aking opinion mga ka-youth. Medyo emotional because I know how it feels and I know also the point of view of the teachers because like what I told you, I was a professor on politics sa university when I taught in Iligan City mga ka-U3. So before we end, atin pong tatalakayin ang #U3 question
of the day. Ano po ang inyong masasabi sa panukalang batas na naglalayong mabawasan ang mga homework na ibinibigay sa mga mag-aaral? So mga kayo 3, mga kababayan ko, comment lang po kayo kung ano pong inyong opinion dito. Sang-ayon po ba kayo sa no homework policy? Dahil nakikita ko sa mga netizens, ang daming nagsasabi, yes, sang-ayon sila. Ako naman, hindi. So ano pong inyong opinion? Pwede pong mali po ang aking paniniwala. So you can change my mind kung bakit hindi dapat, kung bakit dapat na magkaroon ng no homework policy po, na kagaya po ng sinasabi ni Grace po, ni Alfred Vargas at ni Representative Escudero po. So comment lang po kayo, lahat po ng mensahe ay amin pong binabasa. And of course, I would like to thank everyone for your support mga ka-youth sa ating daily show. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR and see you on our next video. Paalam po. Bye-bye. Mga ka-youth, please like, click the heart button there mga ka-youth. Show us some love, your support para po sa Usap Usap University. Kami po ay masaya po na nakakabasa po ng inyong mga opinion. It's either sa Facebook man po or sa atin pong messenger or dito po sa community tab, dito po sa ating U3 channel. Kung kayo po ay baguhan, please don't hesitate to click subscribe. Please click the bell icon there. Dahil yan po ang bibigay sa inyo ng real-time updates po kapag kami po ay nag-upload po ng pinakabagong episode dito. We try our best to really give you a daily show here in U3. At syempre, ang atin pong channel ay dedicated po sa mga balita, mga current events po na nangyayari po sa atin pong bansa. Maraming salamat din po sa atin pong mga supporters galing po sa Saudi Arabia. Kayo po ang actually number 3 na country na supporter po ng Usap Usap University. Number 2 po ang United States. Maraming salamat din po sa atin pong mga kababayan po sa Amerika. Kaya hanggang sa muli po, see you on our next episode. Sabi ko see you. Yeah. See you. Okay. Sama-sama po tayo sa next episode natin. Maraming salamat po. Ako po si Sir JR. Goodbye. Bye-bye.